Bibis sa'yo din siya at itutulod sa balay. Iinerasya na parang pusa, narasaw-rasaw, mamaya pa naman daw niya magna. At pipilitin niyang tumakder, matmatwang siya maidugdugma. Sabi ay ginanag daw siya, nag-aawis ng pa sa request. Sir, tinira ka na, sir, oh. Puro pangalan mo yun nilagay, sir. Yung tataykit ko agad katawan ni auntie kasi siguro diya sa auntie ka. Agis mo, Ayan, thank you so much po, sir, sa